And samahan nyo kami. Si Rocco excited na mag-swimming. Halina pa yan. Excited na ako. Mababasag pa yung shell. Hi guys! Now, it's Thursday. So, we're going to... Where are we going, Rocco? Pupunta kami sa... Chuchu? We're going to Seef Resort. Resort yata yun. Anyway, later we'll show you. Ito si Ronnie, tense na tense. Kasi may trabaho pa ako. Itong dalawang to nang gugulo pa. Kasama ko daw sila sa reception. So after nun, iwan ko na sila ulit. Oh, you talk to the camera. You say hi guys. Hi guys. Now you count 1, 2, 3, 4, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan si Rocco, inaantok siya. We're here at Seef Resort. Kami lang ni Rocco mag-check-in. Si Ronnie kasi may trabaho pa. So, yun. Nakita ko sa inyo yung lugar. Guys, nandito na kami sa loob. Hindi pa kami gano'n nakapag-view dun sa labas kasi kami lang ni Rocco. Grabe, ang hirap. So, ito, pakita ko sa inyo yung room. 2-bedroom suite ito. Okay? So, here's the living area, living room area. Ayan, meron siyang dining table. Let's see. Yes. Meron siyang balcony. Here's the kitchen. Rocco. Meron siya mga ganito. What else? Yan, may mga pots. You can cook. Meron ding, ayan, washing machine. Ayan, hot water. Pwede kang mag-hot water dyan. Here. What else? Okay. We have cups. Cups. May mga plates. Bowl. Glasses. So, yon. Kung gusto mong magluto, you can. Meron kasing kitchen ito. Let's go sa bedroom naman. Camera ko. Come, baby. So, ito yung unang bedroom. So, iyan. Dalawang single bed, but I think you can put it together. Kung couple kayo. Yan yung labas. Yan siya. May ano siya, outdoor. Ganda. Right, Rocco? So, pwede ka dyang mag-ano, lounge. Ano mo yun? Drama. Come, come. Let's go inside. May sarili siyang closet, oh.
Second. Master bedroom ito. Here's the master bedroom. So, meron din siyang bathrobe. Merong safe, merong yung iron kung gusto mong mag-plancha. Roko, let's go, baby! Bathroom ng master bedroom. Let's see. Okay. Hi. Here it is. Yung second na bathroom. What's that? Biscuits? Biscuits. Open? It's open na. Biscuits. Biscuits. So ito, kami ulit. Meron siyang small oven. Meron din siyang yan, refrigerator. Bumili ako ng melon. Tapos ayan, meron siyang mga cookingware. Ayan. Si Rocco, ginalaw-galaw niya. Ayan. Ginalaw-galaw niya. Rocco! Yan o, pwede rin kayo magluto dito. You can cook here. Yung mga kasama ko, wala pa. Ay, grabe. Kainip. So, yun. Ang ganda niya. I'm done with my work. Right now, I'm driving, going to Seef Villas. And my family is already there. Tinapos ko lang yung trabaho ko. And samahan nyo kami ngayong araw. Kung hindi pa nakikita to, it's a good thing na manood kayo ng video. Or just to follow our family. And just to share to you only kung ano yung nasa loob ng Andalus or yung Seef Villas. So, tara! Tago ko, hindi na alam. Magtago ako. Raka! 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 Yay! Hide! Hide? Hide? Raka! Ay nako, tignan nyo, naglalaro na agad. No, baby? Yan na, nabasa na po yung bata. Gusto niya po kasing water. Gusto niya daw ng water. What are you doing, ha? Yung mga kasama namin, wala pa. So, lalabas muna kami ni Rocco. Kasi si Rocco, nagagalit na. Gusto niya makita yung pool. So, ito na. We're going out. Are you excited? Tignan mo, tuwan-tuwa siya, oh. Okay, let's go. Go, go, go. Let's go to the pool. So, ito. Ayan, lumabas kami. We're out. Ito na po yung batang naiinip. Okay.
Okay, let's go. May mga ano rito, pwedeng kainan. Maraming mga restaurants. Yan, meron siyang playground, see? Wow! Look, oh. Ako, matutuwa si Rocco niyan. Ganda, oh. Rocco, look! Wow! Oh, you go and play. Go and play. You know? Oh. Ang ganda. May mga ano pa siya, oh. Pwede ka maglaro. Okay. Galing na anak ko, oh. Go, Rocco, go! Yee-hee! Good job! Oh, here. Oh, akyat. Go up. Go. Come. Oopsie. Rocco. Tinapon pa yung cellphone ko. Oh, go down. Go down. Go down, go, Rocco. Yippee! Go. Go, Rocco, go. Go, Rocco, go. Go, Rocco, go. Yippee! Okay, no, Sakto, nasaktuhan ko si Edwin. Ka-churchmate ko sa ka-friend ko dito sa Abu Dhabi. Nag-ride pa siya ng ano. Anong tawag dito? Golf cart. Baggy. Baggy. Ikot kita dito. Habang hindi sumasagot pa si Nikki. Ang ganda dito. Parang ano to, Europe design kasi sila eh. Yung ano nila. So lahat may restaurant na sa baba. Yan o. May cake, Ito yung mga ano dito. Parang siyang village, diba? Village style. Parang ano siya to, type ng 1-to-1 hotel before. Ah, okay. Ito daan papuntang mall yan mamaya. Ah, okay. Ang kwarto nyo dito lang. Ikot kita dun sa may. Sige. Okay pala, no? Kung tinasaktuhan kita. Yan yung Dito. C16, C15. Yan ang kwarto nila. Ah, okay. Ayos. Ito yung swimming pool. Dalawang swimming pool malalaki dyan. Ayun si Nikki. Dalag mo kaming guluhin. Mag-joyride muna kami. Si Rocco, nasa... Birthday boy. Andiyan sila. Hello! Rocco! Sabi ko, nasan ka kaya? Hinahanap kita dun sa ano ka ng walang tao. Di ba sa gym ka? Wala ka pa. Oo, wala pa. Mamaya pa ako. Kaya lang sarado. Come here, tingnan Rocco. namin. Hindi, bukas yun. 24 hours Ba yun? Si Rocco. Madilim kasi. Sa Si playground. Rocco ba naman? Yung ano pala yung shoes Birthday niya? boy, halika. Yung shoes niya nabasa kasi ginanda niya sa pool. Ayun yung swimming pool, no? Nag-swimming na yan? Hindi, panintayin namin si Ronnie. Rocco! Rocco, let's go! Halika na. Huwag ko naman na si Rocco. Tuwan-tuwa sa park, ha? And this is a studio type ng mga Ito yung villas. VIP pila namin, bro. 10,000 a night. Grabe. May swimming pool yan Ito. sa likod. Ah, may sarili? May sarili nakabako. 10,000 night. Exclusive. 10,000. May swimming pool, may jacuzzi. Wow. Andalus. Parang pag marami tayong mga Parang Andalus. naman si Kuya Edwin. Siya, nakita ko siya sa ano eh. Lobby. Binibiro pa nga niya mag-check-in. So si Edwin dito siya. Oo, lahat sa mga naka-check-in yan. Tsaka yung mga long stay guests namin. Ito yung cardio area ko, yung treadmill, bicycles nandyan. Ayun yung weights. Si Edwin doon nag-gym. Oh, may ano din dito bro, may pasukan din ang Mall, nagpunta Mall. kami ng mall kanina. Yan, multi may pag may hilig ka sa cake. Ganda. Anong room kayo? 15. 0, 1 or 2? 15 eh. 15. 0, 1 or 2? Zero. Sa baba. Sa Ground baba. floor. What is the ground floor? Tapos punta ka sa ground floor, garden view kayo. We're here at last dito sa bahay. And makakapag-relax na rin. And ang ganda, sobra. Ayan, yung nakita nyo kaninang video, yung pagpasok ni Nikki. So for now, mapunta naman kami ng swimming pool para pakita sa inyo kung ano yung swimming pool dito. And samahan nyo kami. Si Rocco excited na mag-swimming. Kanina pa Are you yan. excited? Nako, mababasag pa yung sun. No, Rocco!
Ito muna lang, kita nyo kung paano. Ito gusto nyo ibagsak ko. Pero ako excited na. Ang laki ng swimming pool nila dito, kabilaan. Yun nandun, saka nandun. So maganda rin pala pag nandito ako malapit sa swimming pool. Dito sa villa. Raka! Gulo nitong batang to. Hindi makapag-Instagram moment. Where are you going? Ganda dito, sobrang nakaka-relax. Siniki nandun sa jacuzzi. Pero ako dito. Nandito na kami sa bahay. Bahay? Yung bahay to, hindi pa naman bahay to. Nandito sa villa. Hindi ko masasabing hotel. Villa. And sing happy birthday, Rocco. Duda. What are you singing? Duda. So mamaya lang labas kami para kumain. Yung lugar, para kang nasa village talaga, no? Dito na si Naral. Mahal video! Yay! At last, Si tatay, susunduin ulit ni... Ano pangalan? Ito dito siya. tutorial 101. Kung gusto mong ilipat, Si Edwin yung ganun o, yun o, sa kabila. kaibigan namin dito na tatrabaho din Diba? dito. So, yun, pareho. Lumabas kami ngayon. Yan. So, ito yung pag-tsura niya paggabi. So, bumili na lang kami ng mga pizza.